ngayong summer, hindi lang pakwan, singkamas at mangga ang pupwedeng maging star ingredient sa mga putaheng ihahain sa mesa. Nariyan din ang papaya. Dahil kilalang mayaman sa fiber, vitamin C at antioxidants, nakatutulong ang papaya para mapababa ang cholesterol sa ating katawan. Nakapagpapalakas din ng resistensya ang pagkain nito. Maganda rin ang papaya para sa panunaw. Sa tulong ni Chef Anton, ilang papaya recipes ang ituturo namin ngayong umaga para sa inyo. Alright mga kapuso, ang unang recipe natin ay ang stir-fry papaya. Napakaganda nito, is napaka-super healthy niya and napaka-easy gawin din. Much like yung other recipes na gagawin natin today. So tara, umpisahan na natin. Ang rule number 1 when it comes to spices is to toast it. Bago natin incorporate lahat ng ingredients. Bakit? Kasi para lumabas yung kanyang aroma. Kapag mainit na ang mantika sa kawali, ilagay ang turmeric powder. Sa mahinang apoy, sunod na ilagay ang siling labuyo at siling haba. Idagdag ang sibuyas at bawang at saka haluin. Dito ihulog ang semi-ripe papaya. Pwede siyang gamitin as a side dish or kainin siya on its own. Budbura ng kaunting asin at sa loob lamang ng 5 minuto. Give it a little shake and a little toss and we're ready to serve. Ready na ang stir-fried papaya. Next recipe naman na ating ihahanda ay ang papaya salad. Ito, hindi pangkaraniwang salad to kasi hindi tayo gagamit ng oil-based na vinaigrette. Sa isang mixing bowl, paghaluin lamang isang kutsarang patis at 2 kutsarang asukar. Ito ay napaka-flavorful sa bibig nyo kasi napakadaming components niya. Super flavorful, meron siya yung alat na nakukuha nyo from the patis, sweetness from the sugar, and the tanginess na magagaling sa ating lime. Kung wala tayong lime sa bahay, pwede tayong gumamit ng lemon or kalamansi. Pagkatapos, paghaluin naman ang patis, asukal at lime juice. Sunod na ilagay ang 1 tasang papaya strips. Tig-isang piraso ng ginayat na siling labuyo at siling haba. Kung ayaw nating medyo maanghang, okay lang din. Ang gusto lang natin dito is may konting kick lang siya. May konting anghang sa dulo. Pero kung ayaw nila, pwede natin i-omit yan. Ihalo na rin ang 3 hanggang 5 piraso ng pinitpit na bawang, 1 kutsara ng spring onions, 1 piraso ng ginayat na sibuyas, 1 kutsarita ng ginayat na wansoy o coriander, chopped peanuts, at kaunting asin. Itos lamang ng mabuti ang pinaghalo-halong mga sangkap. Wala nang luto-luto at ready to serve na ang ating papaya salad. Gusto namang pang merienda o kaya almusal, pwedeng gumawa ng papaya boats. Mga kapuso, marami tayong klaseng dessert pwedeng gamitan ang papaya. Pero ito, pwede natin siyang gamitin plato. I-scoop lamang ang yogurt sa papaya na hiniwa sa gitna. Tanggalin ang mga buto dahil ito na po ang magsisilbi nating plato para sa ating dessert. Maglagay ng chocolate cereals o ng hiniwang hinog na mangga sa ibabaw ng yogurt. Para sa toppings, pwedeng budbura ng crushed grey ham, niyog, o crushed peanuts. I-chill natin siya roughly around 20 to 25 minutes hanggang sa mag-set siya, medyo cool na yung yogurt. Kahit ang mga bata, matatakam sa ating papaya boats. Don't settle for anything ordinary, ika nga. Go for recipes na hindi lang masarap, kundi healthy rin for the family.